Simple lang po ang aking katanungan sa inyong lahat. Kayo ho ba ay naahas na? Napalingon ho kayong lahat, ano? Good question. I ask this question not figuratively but literally. Malamang po marami sa atin dito ay wala pang karanasan sa ahas. Marami kasi tayo ay nasa siyudad, kaya mga kwentong ahas ay nakala natin ay ang pampelikula lang. Pero sa nakararami nating mga kababayan, ito'y tunay na kinakatakutan, tunay na kumikitil ng buhay. If I may, Mr. President, let me shed light to what is happening to our people. Last month, I visited Isabela. There, I was able to talk to some of our farmers, and one of them told me a very sad story. Isa sa mga kasama nila ay nakagat ng isang Philippine cobra sa talampakan nung siya'y naghahabol ng daga sa kanilang bukid. Agad-agad nila sinugod sa ospital ang magsasaka. Pero doon walang nagawang mga doktor, kundi paupuin na lang sa emergency room ang biktima. At dahil walang anti-venom sa naturang ospital, hinintay na lang nilang pumanaw ang kanilang kasamahan. Isang malakas na magsasaka sa isang iglap, nabawian ng buhay. Nadala naman po siya sa ospital pero walang magawang ospital para sagipin ang buhay niya. Sabi nila sa akin, pangkaraniwan daw nangyari ito sa Isabela. Kahit nag-iingat naman sila at nagsusuot ng bota, may mga pagkakataon talagang hindi mo inaasahan na ikaw ay matutuklaw. Nakakatakot lalo na kung may mga bata din na naglalaro sa pangapaligid ng bukid at ng mga masusukal na lugar. Noong Pebrero naman, isang 3 taong gulang na bata ang namatay sa Katarman, Northern Samar, dahil sa nakagat siya ng isang cobra sa kanilang banyo. Dahil sa takot ng mga tao sa lugar, ang ahas ay pinatay. Sa Toledo City, Cebu, 2 king cobra din ang pinatay ng mga residente sa takot din nila na matuklaw sila at ang kanilang mga pamilya. Actually, isa sa aking mga staff na taga Magdalena, Laguna, ay nakita din ng king cobra at Philippine cobra sa kanilang lugar. Pero dahil nga bawal patayin ang mga ito, ayon sa DNR, kumuha sila ng cobra expert para ma-extract ang mga nasabing ahas at hindi makasakit. Talamak po talaga ang insidente ng kagat ng ahas. In a study of the National Center for Biotechnology or Technology Information on Health and Economic Impact of Snake Bites in ASEAN countries published in 2022, there are about 13,377 snake bite victims per year in the Philippines, with 550 resulting in death, while others are amputated. But how accurate is this survey? This study is conducted by a foreign organization. Wala tayong local study or survey na ginagawa mismo ng ating mga health agencies. But with the numbers we have, this is an urgent matter. I immediately filed a resolution for the Committee on Health last April 16 to look into this concern. And I posted this matter on social media to alert the authorities and also to make people aware of the need to be careful about snake bites. Kasi nga po, wala namang agarang lunas sa lahat ng lugar dito sa Pilipinas. The post earned hundreds of comments, mostly confirming that there is a legitimate concern that must be addressed. One resident of Ifugao said sunod-sunod ang namamatay sa kagat ng cobra sa kanilang lugar. Another said that they have families and friends who have succumbed to snake bites due to the lack of immediate administration of anti-venom. Ralph Vincent Valdivieso, coordinator of the National Immunization Program of the Department of Health, said the purified cobra anti-venom, or PCAV, can only be acquired from the Research Institute for Tropical Medicine, or RITM, which is in Muntinlupa City in Metro Manila. Mr. President, recently, I know someone was waiting for his turn in RITM when suddenly a convoy of police, motorbikes, and ambulance arrived. Alam niyo po kung ano yon? Isang snake bite victim na nilakbay pa mula sa Lucena papuntang RITM sa Muntinlupa. Maswerte po yung biktima na yon dahil nabuhay siya.
Madami pong hindi kasing swerte sa availability at resources ng kanilang LGU. Usually pong snake bite ay nakakamatay in 30 minutes from being bitten. Depende sa kamandag at sa dami ng venom na pumasok sa katawan. Mr. President, RITM is the one that supplies the anti-venom. It depends on the hospital if they will purchase. If they purchase and there's no snake bite incident, then it is a loss for the hospital. Ito po ang report na galing sa isang health forum sa Cebu kung bakit hindi available ang anti-venom sa mga ospital. That is why we have to know the demand for anti-venom so that we can maximize the limited supply of anti-venom in our country. This is a public health concern that we must address. It is very elitist that this matter is not given importance just because we in the metropolitan do not feel the burden of snake bites. Pero ito po'y dama sa mga rural areas, sa mga magsasaka, sa mga nakatira malapit sa mga sapa at ilog, at sa mga nakatira malapit sa gubat at masusukal na lugar. Ang kinainis lang po natin mga kababayan ay napapasama pa sila kapag ang mga king cobra at Philippine cobra ay napapatay. Nagkakaroon sila ng kasong kriminal. The king cobra at Philippine cobra are considered threatened species. That is why there's a strict rule in killing these creatures. Usually, you have to call the DNR in your area so that they could recover these snakes. I understand that all species are crucial to the balance in our ecosystem. This reptile preys mostly on small rodents and frogs and occasionally other snakes, lizards, and birds. The farmers actually acknowledge that these snakes help control the presence of rodents in their farms, but at the cost of their lives, sometimes they are compelled to defend themselves and kill the snakes. Mr. President, if we ensure that there are anti-venom supplies in crucial regions of the Philippines, and there are trained personnel in the health centers that could diagnose the snakebite victim and administer the anti-venom, then there will be no need to kill these threatened cobra species. We cannot punish our people for defending themselves when we do not even give them protection. As of early 2012, during the 15th Congress, and again during the 16th Congress, Senator Miriam Defensor Santiago filed a similar resolution directing the proper Senate committee to conduct an inquiry in aid of legislation on the reported need to create an anti-venom bank in all regional hospitals in the Philippines. Pero almost 13 years later, and we still turn a blind eye to this reality that people are dying from snake bites. 550 every year. And you know what is alarming? The number comes from a study of ASEAN countries. There is no official number or study here in the Philippines. The Philippine Statistics Authority should provide us with these numbers. Mr. President, given that our country is mostly composed of agricultural rural area, it is a must that crucial regional hospital be required to carry antidotes to various venomous animals found in the Philippines, most especially to cobra venom. Let us prioritize the funding of research to perform a comprehensive data collection on health and economic burden of snake bites so that we could develop strategies to address the problem. I hope with the support of my colleagues, especially our Committee on Health and Demography, chaired by none other, Senator Bong Go. Thank you very much, Mr. President. Maraming salamat, Senator Raffy Tulfo, for bringing this Mr. President, very important topic. Mr. President, our Senate President Pro Temp, Senator Lauren Legarda, is seeking the floor. I move that she be recognized, Mr. President. Yes, I distinguished Senate President Pro Tempore, Senator Legarda is recognized. Salamat po, Mr. President. Ako po ay nakikiisa sa concern na rinaise ni Senator Tulfo dahil maski po sinasabi nyo na tayo po ay nandito sa syudad, ako po ay magala. Ako po ay weekend farmer at sa totoo lang, nagpapunta pa ako ng UP Los Baños na herpetologist na eksperto po sa mga reptiles at sa mga ahas para imbestigahan po yung lugar na
lungga ng ahas sa aking maliit na farm dahil ang dami pong ahas. Kaya inaalam ko po kung saan ang ahas at paano po tratuin ang ahas pag makita dahil ayoko sanang pumatay at hindi ko naman kayang patayin at hindi naman dapat dahil yun ang nagbubuo ng ating tinatawag na ecosystem. Pero ang tanong ko po ay very basic. Sa taong ito, dahil hindi naman bago yung anti-venom na mga cure po pag nakagat ng ahas, meron pa tayong provision sa budget ng Department of Health para mag-distribute sa mga barangay health centers or sa mga DOH-retained hospitals ng anti-venom medication para pag emergency ay meron pong may alam na ano ba yon, tinuturok or iniinom at ano ang first aid na dapat gawin magsasaka man o turista man, maski sino, na matuklaw o matuka ng ahas. Thank you, Mr. President, for that question. Pagkakalam ko, Mr. President, ang RITM ang siyang nagkakaroon na meron itong mga anti-venom stored in their facility and then depende po dun sa mga ospital na gustong bumili. Kaya nga may mga ospital na hindi bumibili na dahil it has an expiry date of 5 years. So pag walang kinagat na ahas doon sa kanilang lugar, so nasasayang lang po yung anti-venom na naka-store sa kanilang ospital. Kaya ang akin pong suggestion sana, magkakaroon na po tayo ng legislation na para imbestigahan yung mga lugar kung saan marami mga incident of snake bites at doon especially sa mga regional hospitals, public hospitals, magbigay tayo ng budget para i-sponsor yung paglalagay ng anti-venom sa mga ospital, especially doon sa mga lugar na maraming mga sakahan. Yeah. Ang aking mungkahi po, base sa inyong pinahayag na speech ngayong araw na ito ay siyasatin natin ang GAA 2024 at tignan po natin kung meron ng nailaan ang RITM, tayo sa RITM para sa anti-venom medication at kung saan na dinownload ng RITM sa mga DOH-retained hospitals or sa mga butika ba o parmasya na ang DOH po ang in charge. At kung meron silang mga pondo sa MOE, pwede ba kung hindi man nila sinama sa ngayong taong budget, ay maari silang bumili pa rin legally allowed or ng COA para sila'y makabili para kung saan ayon na rin sa, let's say, Biodiversity and Management Bureau, ayon na rin sa DA kung saan maraming ahas, dun maglagay sa mga ospital. Pangalawang mungkahi ko po ay sana magkaroon ng capacity building or training sa mga barangay, lalo na sa mga bundok, o maski na hindi bundok, yung aking farm po, halos syudad, malapit lang, kailang maahas kasi ganito, kaharian naman ng ahas ang ating pinupuntahan talahib may mga punot gubat. Kaso tayo naman mga humankind, expand ang populasyon. Magtatayo tayo ng rest house, gusto natin, forest, gusto natin, bundok, gusto natin, farm. Kaharian yun ng mga hayop, di ba? Ng reptiles, ng ahas. Tayong sumusugod sa kanilang paraiso. So gusto natin ng may nature, nandun ang ahas. Gusto natin sa beach may bundok, may isla, may ahas pa rin. So, siguro po, capacity building kung how do we identify anong klaseng ahas. Hindi naman kasi lahat may venom. Ang gusto ko malaman, ilang species ba ng ahas sa tropical country like the Philippines? Pangalawa, sa mga species ng ahas na yon, saan mahahanap? Tama sabi nyo, saliksik yan at yung saliksik na yan, readily available na yan sa BMB ng DENR, ibigay sa atin. Pangatlo, sa available na data ay ano dyan ang may venom at wala. Tapos si DOH, itugma yung siyensya o data ng DENR, BMB sa kanilang DOH-retained hospitals at tingnan yung budget nila kung pwede doon. Tapos mag-build ng capacity sa mga kapitan para magkaroon mga ating caregivers, barangay health workers, matrain sila ano ang first aid sa natukla o natuka ng ahas. Yung ang aking suggestion para matunghayan ang ganyang concern because I myself, yung mga staff ko, o yung farm workers, o mismo ako, may mga tumatawid, nakikita ko na ahas. At
malaki at maliit, iba-ibang kulay. Na-excite ang ibang staff ko. At dinala ko dun yung si Dr. Arvin Jesmos. Sabi niya, ang yaman! Ang yaman ng farm mo. Iba-ibang kulay, iba-ibang klase ng ahas daw. Na-excite yung mga nagsasaliksik dahil mayaman sa biodiversity. Takot ako. Kaya hindi ko alam kung may venom ba yun o wala. Yung mga may orange, iba, may dilaw, may black, may brown, iba-iba. So, di ba, ang magpapalaya lang sa atin ay ang kaalaman. Correct. It is really knowledge and we would like to learn. Paano pa lalo yung mga nakayapak, hindi naman kayang bumili ng makakapal na botas, di ba? O nakatsinelas, tapos pupunta dun sa lugar. So, tama po kayo, kailangan ng kaalaman, kailangan ng provision for budget, at nandyan naman ang malaking budget ng DOH. So, I support you in, we can ask LBRMO right away, how much are the anti-venom meds lodged in RITM or in DOH hospitals? Second, kung kulang, I support you for next year to make that amendment. And then, not just that, because what do you do? How do we use it? Capacity building in the barangay level kung saan maraming ahas at malalaman yan ng DNR-BMB. That's my humble suggestion to the issue that you placed on record today. Thank you, Mr. President. Thank you. Yeah, yung sinasabi nyo na kailangan malaman kung aling ahas yung may venom at wala, it starts with educating the public. Siguro mag-start sa RITM o sa barangay, tapos nandun yung litrato ng mga ahas kasi ang nakita lang naman kung yung pagkagat dun sa tao ay siya mismo lang. Ang nakakala, wala naman iba, wala naman dun yung doctor or anybody. So dapat he or she is able to identify anong klaseng ahas ang kumagat Yes. sa kanya para kapag dinala siya doon sa ospital, maisasabi niya doon sa doktor yung kulay, itsura, and then the doctor can dispense kung anong ahas talagang kumagat at yung antivenom ibibigay sa kanya. Yes. Siguro magsimula sa Senado, sinabi ko na sa consultant ko, magpapa-lecture ako kay Dr. Arvin Jesmos, nako pinusubo ko, tatawagan niya, para siya snake expert. Yes. In fact, may nakita siya ng ahas sa Diyan? farm ko. Bigla ka natakot. May nakita siyang, no totoo, yung nagpunta siya, may nakita siya, hinawakan pa niya at sinupot. Natuwa siya, hindi niya sinupot niya, inuwi niya yung ahas na nakita niya. Okay. Yes, so what I'm saying is that we can have, para sa ating kaalaman, di ba, tayo na muna, ay, tapos pwede tayong magtulungan para ang mga barangay ay mag-build ng capacity and to add knowledge as well. Okay. Snake lecture, yung iba-ibang klase. Yeah. Okay. In Prominent fact- kasi dito sa Pilipinas, Mr. President, Yeah. yung Philippine Cobra sa Bicol at Nueva Ecija, madalas nakikita yan. And then we have the King Cobra, it's all over the country. And then we have the Summer Cobra na endemic sa summer lamang. So all these species are deadly. Alam nyo, hindi na tayong kailangan lumayo pa. Mismong sa aming ancestral home sa Malabon, syudad na po yan. Ang papa ko, 91, naglalakad sa driveway, may tumatawid na ahas. Yes. That's already a city, pero may ahas pa rin. So, hindi naman po kailangan sa malalayong lugar, anywhere. We walk here, may talahiban dito. I'm sure there could be some snakes as well. You did ask about budget, Yes. Mr. President. Merong budget na nakalaan para sa RITM, para sa snake bite, pero napakaliit lang yung binibigay na budget, so hindi enough. And of course, doon sa limited na resources na merong RITM, and then dinidistribute yan among hospitals all over the country, and how many hospitals are there. And then mostly doon mga hospitals na may pambili, yun yung inuuna. Yung mga walang pambili, wala. Yung mga public hospitals usually hindi binibigyan. So just imagine, like doon sa Isabela, nasabi ko nga, kinagat siya ng ahas, and sa Kawayan City, Isabela to, yung isang farmer. So, ang pinakamalapit na RITM na merong snake bite clinic ay mahigit 2 hours ang biyahe. At kinagat siya gabi. So just imagine, so 30 minutes, usually 30 minutes lang yung yung tagal ng buhay ng isang tao na kinagat ng cobra. So alam ng mga doktor at hospital na hindi na maaabot kung ibibiyahe pa papunta doon sa, actually that was Cagayan. So ang ginawa, pinahiga na lang yung biktima, pinaypayan na lang at nagpapunta ng pare, dinasalan kasi
alam na maman. Diyan mo may kita talaga, Mr. President, yung bang kawaawa yung estado ng ating healthcare system. Kulang na kulang po talaga tayo sa budget. It's about time kailangan magkaroon tayo ng budget para sa mga ganitong klaseng problema, Mr. President. Thank you for bringing it to our attention, Senator Tulfo, and we support you in increasing the budget for that. But even we should not wait, and we can build the capacity and not malayo nga yung RITM. So, dapat marunong sa barangay. Tsaka, if I may suggest, gamitin natin yung sinaunang kaalaman, indigenous knowledge. Nung panahon naman dati, wala naman available ang mga gamot, pero alam nila yung ginagawa, di ba? So, alamin natin sa mga ninuno natin at sa mga eksperto, yung mga indigenous people, yung mga katutubo. So, our lecture will be not just UP Los Baños and her herpetologist, but also maybe how the indigenous people deal with snake bites. Okay, I must warn people na meron pong mga, unfortunately, mga loko-lokong mga kababayan natin na nagbebenta raw ng antidote para sa snake bite. Yung nakikita nyo siguro sa Quiapo, yung meron muna magpapakita ng mga magmumuestra, magpapakita muna ng kung ano ng mga exhibition, and then later on, papakita sila ng ahas, and then magbebenta na supposed to be antidote para sa kagat ng anong klaseng ahas. Pero wag ka, yun ay sawa ang kumakagat doon sa nag-exhibition, kinagat siya ng ahas, tapos mamaya lalagay niya doon sa kanyang kamay, parang lo and behold, wala nangyari sa kanya. Pero mag-ingat po tayo kasi wala po nabibili na antidote, anti-venom sa mga kalye. Yan po ay makukuha nyo lamang sa RITM. Okay. Manggagaling po sa RITM. Wala po kasi napakahirap po i-process yung anti-venom for the information of everybody. Okay, thank you for that information. And as I mentioned, I would like to know how our indigenous people way back before the cure was discovered or invented, how they dealt with snake bites, if any. Wala po. Namamatay na lang sila. Through indigenous knowledge. Namamatay na lang po sila. Namamatay na lang. Yes. So alamin natin kung ganun ba talaga. Okay, but anyway, thank you for bringing it to our attention. And may we request maybe the Secretariat to ask the DNR BMB to give us the list of all snakes available in the Philippines, in what regions and provinces, and which are the venomous and which are not harmful, even if they seem like. Thank you for that. Thank you, Mr. President. Thank you, Senator Legarda. The Minority Leader, Senator Coco Pimentel, is recognized. Thank you. With the permission of our Speaker, Mr. President, kasi interesting itong subject na kanya pong topic, at sabi po ng ating Speaker ay 550 Filipinos die every year. Yan po ay isang survey ng isang foreign organization, it's an ASEAN organization, 550 raw sa Pilipinas, pero we don't know how accurate that is. Yes. 550 lives na kung meron naman pong antidote or antivenom, theoretically, masosolve, ma-prevent ang kanilang kamatayan. Zero dapat ang maging Dapat mortality. zero. Apo. Sige po. So, at nasabi po ni Senator Tulfo na identify niya itong ahensya ng gobyerno na RITM, na ito po ba ang parang designated government agency na taga-procure ng snake antivenom? Yes, ang ginagawa kasi ng RITM, Mr. President, meron silang hina-harvest na antivenom mula sa mga cobra na available sa kanila, and then after that, they detoxify that venom na nakuha sa cobra halimbawa, and then in-inject nila yan sa kabayo. Of course, after the detoxification process. Once na-detoxify yan, then kukolekta nila yung blood ng kabayo, and then that's being processed into antivenom. So we produce our own? We do produce our own. Because yun na sana tanong ko, if there is an agency na which can study the production and study the science behind the antivenom for snake bites and then actually produce it. So is that agency the RITM? Yes, Mr. President. So That's called Biologicals Manufacturing Division ng RITM. But Okay, it has so limited budget for treatment of snake bites. Do para sa we antivenom. know their production capacity as of today, Mr. President? 700 to 800 ampules every month ang supposed to be napoproduce ng RITM according to the records.
And the 700 to 800 ampules per month na dinidistribute all over the countries to different hospitals, meron po yung 5-year shelf life, Mr. President. So kaya siguro, Mr. President, no? Theoretic. Anyway, sa hearing, siguro itanong natin ito sa hearing. Pero ano ba ito? One formula solves all kinds of snake bites or iba dapat ang antidote sa different species ng snake? That's correct, Mr. President. Different yung meron sa RITM ngayon, Mr. President, yung antidote para sa Philippine cobra, king cobra at summer cobra. Para lang isa lang antidote yan. Pero sa iba pang mga ahas na venomous ay iba po ang antidote noon. And we're not yet sure kung meron pong anti-venom ang RITM for those snakes. Siguro maring pinag-aralan pa nila o wala dahil mas kukunti yung species na yun kumpara sa mga cobra. But I'm glad, Mr. President, to know that meron tayong ahensya ng gobyerno na may kapasidad mag-aral doon, aralin ang science behind it, and to actually produce the anti-venom. Kasi sayang naman, sa dami ng ahas dito sa Pilipinas, kailangan mo kasi ng ahas to produce the anti-venom. So, it's a statement of fact. Maraming ahas dito sa Pilipinas, Mr. President. Napakarami. Sa bawat gubat may mga ahas, Mr. President. So, Mr. President, sa hearing, so I'm looking forward to the hearing kasi busisiin na natin RITM doon, Mr. President. Pero, bago ko lang malimutan, kung pwedeng madagdag na natin yung masting ka ng jellyfish. Kasi sabi ng anak ko sa akin, sabi ni Akyo sa akin na one of the deadliest creatures, a jellyfish. A certain kind of jellyfish na present box jellyfish. Yan. Sinabi rin siguro ng anak ni SP sa kanya yan because it was my son who informed me na present sa Pilipinas. And we are an archipelago. I'm sure marami rin po yan. So minutol lang din yan eh. So maybe if we can also bring this up, isama na po natin with the permission of our speaker. And then ako po'y nalungkot sa balita na nalaman ko may a couple of weeks ago na may dalagita, teenager, 14 years old yata, namatay from rabies, dog bite. So yun naman isang tanong. Siguro, if it's still RITM, tanungin na rin natin po sila. Mr. President, sa rabies, halos lahat ng ospital meron na anti-rabies. Kaya lang meron pa rin namamatay. Siguro, it's unfortunate yung pag mga bata, hindi agad nasasabi sa kanilang mga magulang o yung mga magulang, dinidisregard yung aso lang naman yan. Hayaan mo na, gagaling ka rin at binibigyan ng first aid. They don't know na yung rabies nakamamatay talaga kapag not treated. Yes, although yung rabies, kaya pa nung bumagamot yan kasi may available nga na anti-rabies. At meron. Meron sa halos lahat ng ospital. Yan siguro dapat i-announce natin na wag matakot o wag mag-alinlangan kasi pagdating sa kagat ng aso na sa tingin natin ay rabid, may dalang rabies, merong gamot yan. Ano? Yes, and then, hindi naman siguro nakakatakot din yung gastos doon. Kasi, subsidized by the government na po ito. Itong anti-rabies shots eh. Kapag sa mga public hospital, Mr. President, pero pag sa private, you have to pay for it. Pero meron bang anti-rabies shots sa public hospitals? Meron mga anti-rabies shots sa mga public hospitals. We will establish all of these things, Mr. President, sa hearing na ito. Advance, na lang siguro, if I can request the chairman of the committee to give the resource persons advance information that this representation, should I be present in that particular hearing, we would also be asking on antidotes for jellyfish bites and then the status of this anti-rabies. In fact, pati cats, Mr. President, my wife was bitten by a stray cat sa palengke and pumunta siya sa St. Luke's at marami siyang injection na tinanggap bago siya sinabihan ng doktor na okay na siya at napakamahal. So paano kung isang pobre na walang kapabilidad na magbayad sa private hospital, then she has to go to the public hospital. And pagdating sa public hospital, mahaba po yung pila doon. So yung iba, dahil ayaw pumila, tinatamad, umuwi na lang at nagdadasal, and then they didn't know na hindi nakukuha yung dasal, yung rabies, talaga mamamatay ka if you don't go to a treatment.
get So we- treatment for it. So, Mr. President, with the permission of Senator Tulfo, pag hearing po nito, okay lang po ba na isingit ko po yung dalawang topics na rin po Yes, yun? Mr. So, President. the snake bites anti-venom, subject matter of Pati your yung speech, jellyfish, Mr. the President. jellyfish antidotes, as well as the anti-rabies availability. Meron kasi mga animal bites centers, Mr. President, lalo na sa mga private hospitals. Pero sa mga public, kukulang-kulang pa, Mr. President. Bibihira pa because siguro of budget constraints. So, once again, so thank you to our speaker, Senator Tulfo, for bringing before us another very interesting topic, Mr. President. Itong parang mga topic ito na hindi natin malalaman nito unless isumbong sa atin eh. So talagang yan po talaga ang tatak po ng ating senador na lahat ng ilapit sa kanya ay nakikita niya yung importansya at dinadala naman niya sa ating atensyon. So thank you very much, Mr. President. Thank you to Senator Thank you, Tulfo. Mr. President. Yes, thank you to Senator Tulfo. Hindi niya na pinapabayaan. No, regardless it's a small topic, he will look into it, talagang aksyonan niya. Kaya siguro number 1 na sa survey. Mr. President, Yes, if I may, Ercito. if the distinguished gentleman from Isabela and Davao, I just have one question actually, Mr. Yes, President. Senator Joel I was a majority leader, sir. listening attentively to the speech of the gentleman, and of course we wanted to commend him for raising this very important issue. Mr. President, I was looking at an article that states snake bite is a neglected tropical disease, causing deaths, amputations, and permanent disability all over the world. In fact, Mr. President, in the Philippines, it says here, on average, out of the estimated 13,777 victims of snake bites each year, actually, Mr. President, 550 ang namamatay. And it's a glaring figure, Mr. President, and based on studies, yung venomous snakes are more active with higher temperatures. Kaya po, siyempre, nakikita natin ngayon dito sa Pilipinas, tumataas yung temperatura, sobrang init ng panahon ngayon, kaya yung mga snake sightings hindi lang nakikita doon sa mga bundok o sa kagubatan, kundi minsan nandito na rin. Minsan natatawa tayo, marami na rin bang ahas dito? Oo, marami talagang ahas sa Pilipinas. Wala lang sa kabundukan, kahit sa katatagan, no, Mr. President. Mr. President, ang question ko lang po, I was listening attentively kanina, ang RITM o ang Research Institute of Tropical Medicine, sila lamang yung nagpo-produce ng anti-venom. In fact, ni-research ko, tinignan ko po yung pinoproduce nila, Purified Cobra Active Nom. So, PICAV. Sila po yung nagpo-produce nilo, kapartner nila yung mga ospital natin sa pagdidistribute. Pero gusto ko maklarify, Mr. President, ito lang ba yung pinoproduce nila na anti-venom, itong PICAV? Kasi kung ganon, ibig sabihin, ang anti-venom natin pang cobra lang, hindi pangkalahatang mga ahas. I'm not even talking, Mr. President, outside of snakes. But sa snakes lang, pang cobra lang ba to? Ito ba'y universal anti-venom sa lahat ng uri ng ahas? So, the records will show na pang-cobra lamang, Mr. President, So, tama hindi kayo. lahat? Hindi lahat. So, may mga venomous na snakes na meron tayo dito sa Pilipinas na wala pa tayong anti-venom. So kung ganon, Ginoong Pangulo, napakalayo pala natin. Una, iisa lang ang manufacturer ng anti-venom sa Pilipinas. Iisa. RITM lang. Sa buong Pilipinas, iisa. At ang pinuproduce lang nila, iisa lang din ang focus sa cobra lang po. Sa mga cobra lamang, 3 species ng cobra lamang, Mr. President. Ang tawag dito ay monovalent only ang meron tayong antivenom, which means good for 1 species only. Again, Mr. President, we thank the gentleman for answering this question. I believe that it's about time that we do something about this. Currently, the only domestic manufacturer of anti-venom in the Philippines is the Research Institute of Tropical Medicine, or RITM.
and we only have one officially available anti-venom, only specific to to cobras, Mr. President. I hope that this will get our attention, and most especially in ensuring that we are more prepared. We are not only passively just listening right now, but also to become more proactive in addressing this very important issue. Thank you, Mr. President. Thank you. Yeah, Mr. President, nabanggit yung kaninang amputation, that is correct in so many cases na kapag walang antivenom available doon sa isang lugar, sa ospital, pumapayag niya ng pasyente na putulin na lang yung paa. Kung halimbawa sa talampakan kinagat, so puputulin mula sa hita, pababa, nang sa gayon it will save his or her life, yung sa victim. Thank you, Mr. President. Mr. President, I move that we refer the privileged speech of Senator Tulfo and all the interpellations and manifestations thereon to the Committee on Health and Demography. I so move, Mr. President. There being no objection, motion is approved.